Samantala mga idol, isang bahay sa San Jacinto na sunog dahil sa nakaligtaang niluluto. Para sa detalye, nandito si Idol Denise Brillante. 104.7 IFM. Report! Nasunog ang isang bahay sa San Jacinto, Pangasinan noong Martes ng hapon na agad namang narespondihan ng BFP. Ayon sa ulat, ang nasabing tirahan ay isang 2-story building na gawa sa light materials at pagmamayari ng isang 68 anyos na lalaking residente ng Puruca 7 na barangay Bagong Pag-asa. Ang cause po nun is open flame attributed po by unattended cooking. Since yung based din po sa observation din po namin kahapon, made out of light materials po yung bahay, kaya madali din pong na kumalat yung apoy. Idineklara ng BFP Fire Marshal ng San Jacinto ang sunog at na-fire out makalipas ang 10 minuto. Batay sa investigasyon, galing umano sa open flame mula sa nakaligtaang iniluluto ang sunog. Gayunpaman, wala namang naiulat na nasaktan sa insidente. Samantala, nagpaalala naman ng BFP sa publiko na mga pag-iingat na dapat isaalang-alang lalo na sa mga naghahanda ngayong Pasko maging sa pagsapit ng bagong taon. Attentive na lang po sa mga niluluto. Then kung sakali man na ang gamit natin ay kahoy, after siguro natin gamitin yun, dapat before natin iwan, dapat mabasa siya. Then aside doon, make sure din na yung mga electrical wires natin, especially yung mga Christmas lights na ginagamit natin, decorations, dapat i-check din natin yun from time to time. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Denise Brillante, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.